Hello guys! Sana mag-enjoy kayo sa video. Hmm?
Sorry. Come on, let's go. Okay. Huh? Hmm? Huh? Hmm? What is that? Ngayon sasabihin ko sa iyo ang kwento ng mga isda at slide. Yahoo! Hmm?
15 minutes later. No. Galit na galit ang mga isda ng koi na mag-isip ng isang bitag upang matrap. Huh? Huh?
Mama. Huh? Ang ulam ng isda ay tapos na sa akin upang kumain.